Hi mga palangga, thank you so much for watching this video and I hope that everyone is doing okay. By the way mga palangga, with this video, I'll be sharing you mga palangga this item na nabili ko from Lazada, which is shoe cleaner foam set, which is made from Japan pa daw talaga. So, we'll be sharing with you mga palangga ano nga ba naman na item nito. Samahan niyo ako mag-unbox and we will check if this item is really effective pampaputi ng ating mga white shoes. So, if you're interested mga palangga, just keep on watching! Bago tayo mag-unbox mga palangga, share ko lang sa inyo yung kanilang store, online store sa Lazada. So, sinearch ko lang shoe cleaner at lumabas itong item na to na kasi madami talaga ang bumili. So, I tried to browse the item and check yung mga reviews. So, madami mga positive reviews mga palangga. You can check it in here. So, madami mga positive reviews. You can also check it yourself sa Lazada mga palangga. Anyway, I'm not promoting their shop. I'm not promoting their product. I will be sharing yung mga palangga if this item is really good, especially sa mga shoes natin na mga dirty na, diba? And you're having trouble or you're having problem on how to make it clean. So, this video is really perfect for yung mga palangga. Nabili ko siya matagal na, ilang weeks na, at mabilis na yung delivery niya. It takes around 3 days. Siguro dahil I'm in Metro, kaya mabilis na yung shipping. Pero, yeah, mabilis na talaga yung pag-ship ni shipper dito sa kanilang item. So, tara na, i-unbox na nga natin. Okay. Ayan, so naka-bubble wrap pa talaga siya. Sobrang secured. Tadan! So, check na nga natin mga palangga ang laman nitong package nila. So, dito yung bukasan. Oh, meron siya nito. Ito yung foam. Ito. So, ito yung i-spray natin sa shoes. Right? And then, meron din sila extra towel. Ayan. Extra white towel. Ang ganda. Malambot. And, meron din silang, what is this? White shoes whitening agent. So, bakit yun? Bakit dalawa? Para saan to? At para saan naman ito? I'll check it later. And, last but not the least is yung kanilang brush. Yan. Parang pang-brush siya ng ano, yung kapag magpapagupit ka. Tapos nilagay ng pulbo. Ayan. Ito yung tsura niya. Anyway, so this is going to be the brush later para sa shoes. Now, medyo naku-confuse ako. What is this? Let's check what is this. Kasi kung ito yung spray ba talaga to? Just to make sure. I don't know what is. Hindi siya spray eh. Kasi foam yung dito niya. A few inches later. So, yun mga palangga, nabasa ko sa description. So, lotion pala siya. So, una mo na gagamitan mo muna ito. Ito yung pa-cleaning talaga. At ito yung ilalagay mo after niyang ma-clean. Para siyang conditioner. Ganyan. Para conditioner. It works like conditioner. Anyway, buksan na nga natin itong box. So, ito yung talaga yung pinaka main item. Ayun. So, ito yung ating pang spray. Ito yung foam shoe cleaner. Ayan. So, ayun yung laman ng item na yun mga palangga, which is sulit kasi nandiyan na lahat. Yung brush, yung mga important products. Oh, important products. Tsaka meron siya na extra nito. Alright, so we're done checking each items. Now, ito naman yung shoes na ating lilinisan. So, that shoes, nabili ko to kay TL John. Shoutout pala sa'yo, John Santos. Maganda siya, diba? Ayan. Pero, madumi na kasi siya. Look. Especially here, sa likod niya. Diba? Madumi. Ito yung shoes na lalanisan natin. Let's see kung paano papaputiin itong shoes na to. So, sabi sa steps, mga palangga procedure, sis, lalagyan muna natin ito. Lalagyan natin applyan natin yung part na merong stain or mancha. And then, after nun, ibabrush natin siya. So, after natin siya mabrush, is pupunasan natin siya ng
towel. Ayun, sabi dito. So, let's try. Try nga natin. Yan, ganyan natin. Effective nga mga palangga. Medyo nagtanggal yung kanyang stain. Oh, mga palangga, oh. Medyo nawala yung kanyang dumi. Ang galing. Look mga palangga, pumuti nga siya. Natanggal yung iba niyang stain. Karamihan niyang stain din sa gilid-gilid. This is really effective. Wow. I like this item. Wow, ang ganda. Siguro hindi nila siya masyado maka-compare talaga yung kung super white niya kasi nga hindi naman talaga pure white tong aking shoes. But look, tanggal niya yung dumi dito, oh. Diba? Wow, that's great. This is look good na. Nice. So, after nyo daw lagyan, pupunasan natin siya ng white towel. Itong towel na kasama doon. Para matanggal yung medyo pagkabasaan. Alright, sa akin mga palangga, medyo luminaw naman siya. Natanggal naman kahit paano yung kayang germs. At saka, nagmukha siyang bago, diba? Ganda niya na tingnan. Right? So now, we will be using this one. Itong kanilang parang cream. So, ganito pala siya gagamitin mga palangga. Kapag press mo to, parang mamamasa itong sponge niya sa taas. So, let's try. I-squeeze mo lang daw siya mga palangga. So, parang ito yung second part. Galing. Hala, natanggal niya yung malaki dito, oh. So, ibig sabihin, part 1 pala yung kanina, pero medyo okay na siya. And this one, wow, look at this mga palangga. Na-whiten niya talaga. Okay. Wow, it's great. I like it. Pero nakakatawa, look. It really whitens the shoes. Di ba mga palangga, instead na you will brush using the water yung shoes nyo, mas maganda ito kasi safe siya sa shoes, di ba? Kasi pag brush nyo siya mga palangga ng todo, like yung sa water, o di kaya gumamit kayo ng washing machine, nasisira kasi magkakahimulmul yung shoes nyo. So, much better pa rin talaga na you will be using specific washer para sa shoes mo. Wow, this is really good mga palangga. Kanina, di ba parang hindi siya almost perfect ganun. For this one, it really makes your shoes perfect. Arte ko dito. Arte ko sa video na to. Okay. Pero ang galing niya talaga mga palangga. Wow. Bigyan ako na mataas na score kay seller. I like the product talaga mga palangga. Look at that. It really make the shoes white. After this, ko-compare natin siya dun sa isa kong shoes na hindi ko pa nalilinisan para we will see the difference if
Nag-light ba talaga siya? Na-whiten ba talaga siya? What's the difference between this one na nalinisan natin compare dun sa isa na hindi pa nalinisan? Now, look at this mga palangga! Natanggal niya yung dumi niya. Wow! It looks like new shoes. Shoe lang pala kasi isa lang to. Ang ganda mga palangga. I really like the product. Now, we will compare dun sa isa na hindi pa natin nalilinisan para ma-check natin kung ano nga ba yung pinagkaiba nila. So, this is how it looks like now. This is how it looks like before. Baliktad pala. Yan. Ito na siya ngayon mga palangga, diba? Ganito yung tsura niya kanina. Look. Sobrang dumi, diba? But now, it's good. It's white. Sa likod mga palangga, oh, madumi dito. But this one, it's now white. Together this. Diba? Madumi yung part na to. Pero ito, natanggal niya yung dumi. Even on the side. Diba? Yan. And even here. Ito, medyo madumi-dumi to. But this one, it's now good. Diba? Wow! I like the product mga palangga. It really makes your shoes white. Especially kung white shoes pa ito, diba? Ito, hindi ito white shoes eh. But wow, that's really good. So, sabi sa instruction, hayaan lang daw siyang mag-dry on its own. So, habang pinapa-dry natin ito, mga palangga, we'll clean the other one as well. Okay? Mayroon pa palang second part. Alright, so punasan natin siya ng itong tela. So, kita niyo yung mga palangga, diba? Hindi pa siya 100%. Dapat nilagyan natin siya. Tadan! Look at that. Tada mga palangga! White na siya, like with the other one kanina, diba? They look like brand new shoes na. Tada! Diba? Malinis na siya, like kanina na sobrang stained. Ano ba? Sobrang dumi niya. But this one, it looks so good na mga palangga. Maganda talaga ito mga palangga. Lalo na kapag ang mga shoes niya ay white na white and then you need to have it clean, make it white again. So, this product is really good mga palangga. Wow! Very satisfied. Alright, finally, we're done mga palangga and I'm so very, very happy about the result of this product mga palangga. Especially with this one, kahit hindi ko pa masyadong nakikita yung talagang sobrang nawa-white niya. But it really lightens the shoes mga palangga. And medyo na-amaze na ako when I used the second product, which is talagang na-whiten niya talaga yung pinaka-dark area or yung stained area ng shoes. And I'm so very happy mga palangga that I found this item or this product. Mga palangga, if you are interested as well, you can actually check the link. Ilalagay ko sa description box. Again, I'm not promoting this product, but I'm showing you mga palangga what is really the best solution when it comes for your shoes. So na mga palangga ang ating shoes. Look at this. It's now whiter than earlier, diba? Sobrang ganda. It looks like new na siya mga palangga, diba? I'm so very happy about the item. It's really, really effective mga palangga. And kung i-rate ko siya 1 to 10, 10 is the highest, I'll give it 10. Mga palangga. It's super, super duper effective. Dito na nga po nagtatapos ang video na ito mga palangga. I hope that you enjoy watching this video. If you do, please hit the like button. At kung may mga questions kayo mga palangga, just comment below. At sa mga palangga natin dyan na napadaan sa channel na ito, do not forget to hit the subscribe button and hit the bell notification button na din para updated kayo for our next videos. Para mga palangga, ang pangalan ng kanyang product is W. Pierce, para magkaroon kayo ng reference. Anyway, maraming salamat mga palangga sa panonood ng video na ito. Hoping you guys have a beautiful day and have a great life. Hanggang sa muli. Paalam!